masaya at charming Lord. Hi guys, good evening. Mega love shout out. Ayan, thank you so much. 2 million people in the house. Magandang gabi. Ayan, Katsena vlog. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa patamsak. Hello Sir Vic, good evening po. Mega love shout out po Sir Vic Kalantas. Ayan, maraming salamat po Sir Vic. Sis Katsena, thank you so much Sisi Koy. Maraming salamat. Agoy, baka na alikot naman itong camera ko. Ayan guys, thank you so much. Ayan Sir Vic, magandang gabi po. Ayan, biglang shout out Sir Vic. Ayan, Ma'am Katsiana, maraming salamat sa pagsilip sa aking live. Thank you so much. Ayan, dito na ako Ma'am Katsiana sa bahay mo po. Ayan. Si Koy, Labing Sky, mega love shout out. Ayan, si Clary. Ay, si Clary. Clara pala, Clara. Sorry. Clara, hello. Mega love shout out, Clara. Click TV ka. Si Ayan, mega love shout out. Thank you so much. Ayan, dito na ako sa bahay mo, mga katsana. Ayan, naka-play ka na sa social media geography. Tama ba? Ayan, 1 minute and 36 seconds, Ma'am Katsana. Ayan, maraming salamat guys sa nandyan. Mega love shout out sa lahat. Ayan, Labing Sky Mix Vlog, thank you so much. Ayan, wala tayong sounds ngayon kasi para hindi tayo nagagahol kasi pag na lang walang gaanong bisita sa tayo mag-sounds. Ayan, ipin ko lang si Ma'am Katsana. Ayan, medyo tahimik tayo ngayon. Yan, sir, Idol TV Angkas. Yan, maraming salamat. Ayan, naka-play na po ikaw, Ma'am Katsana. Host, ano ba ito? Ang bilis naman ito, Lolo. Hello guys, mega loud shout out from Sir Vic. Ayan, Sir Vic, maraming salamat po sa iyong pagsilip sa aking live. Ayan, Anita Foodie Vlog, mega loud shout out. Thank you so much for coming, guys. Thumbs up dan. Ayan, thank you so much sa pa-thumbs up. Anita, thank you so much. Ayan, Ma'am Katsana. Dan full watch na ikaw, Ma'am Katsana. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin. Ayan, Ma'am Anita, thank you so much for coming, Ma'am Anita. Sir Vic, nandyan pa po ba kayo, Sir Vic? Next ko kayo dito kay Ma'am Katsana. Nandyan pa po ba si Sir Vic? And then si Ma'am Anita at si Koy Labing Mix Vlog. Ayun, Labing Sky Mix Vlog. Nag-uumpisa na naman akong
mabulol sa pangalan mo lagi sa Ayan. Sir Vic, nandyan pa po ba kayo, Sir Vic? Parang wala na ata si Sir Vic. Sir Vic, nandyan pa po kayo? Ay, nandyan pa si Sir Vic. Ayan, sa nakapin, dana ko, sabi ni Sir Vic, kalantas. Ayan, Ma'am Katiana, pakibalikan na lang po si Sir Vic. Dana siya sa inyo. Ayan, dito na po ako sa bahay mo, Sir Vic. Ayan, dito po ako sa, ano ba to, Iwag sa Putuhan, Iloilo. 3 minutes and 31 seconds, Sir Vic. Ayan, Ma'am Katiana, pakibalikan na lang po si Sir Vic. Dikit na po siya sa inyo. Princess, mega love shout out. Thank you so much, Princess. Maiwan na lang ng bakas, sabi ni Ma'am Katiana. Ayan. Yes, I'm here. Thank you so much, Sir Vic. Ayan, playing na po yung video mo, Sir Vic. 3 minutes and 35 seconds ba? 3 minutes and 30 seconds po pala. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. Sir Vic, playing po kayo. Ayan. May galap shoutout sa 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Anita, next kita dito. Anita, kay Sir Vic. Ayan. Loving Sky, Mixed Vlog, Dan Connect, Full Pack, watching from Click TV Angkas. Ayan. Thank you so much, Sir Click TV Angkas. Maraming salamat. Ayan, connect to each other muna, guys. Ayan, Ma'am Anita, thank you so much, Ma'am Anita. Next po kita dito pagkatapos ni Sir Vic. Ayan, Ma'am Loving Sky Mix Vlog. Mamaya kita, Ma'am, bibisitahin. Ma'am Katiana, ipi-play ko po kayo ulit mamaya dahil medyo maikli lang yung video mo kanina. Ayan, ipi-play kita ulit mamaya. Ayan, Astig Mix Vlog. Ayan, si Astig Mix Vlog. May galap shout out sa iyo, Astig. Thank you so much for coming. Your main channel mo to, Astig. Astig, main channel ba itong binaba mo? Ay, itong binaba mo? Ayan, Sir Vic, still playing pa rin po ikaw, Sir Vic. Ayan, Click TV, hello from Vic Kalantas. Panayan, digay ko, sumusumpong na naman yung asid ko. Ayan, may galap shoutout sa 3 million people in the house. Still playing pa rin po ikaw, Sir Vic. Second account, okay. Pababa po ng main channel mo po, Sir Astig, para po mabisita natin yung main channel mo. Ayan, malapit na po ikaw mag-full watch, Sir Vic? Pa-full watch na po ikaw. Ayan, hello Astig from Vic Kalantas. Sir Vic, malapit na po ikaw mag-full watch. Ayan, nag-thumbs up po ako, Sir Vic. Di na po ako nag-comment. Ayan, dan full watch na po ikaw, Sir Vic. Sir Travel, hello, may galap shout out, Sir Travel. Thank you so much, Sir Travel, sa pagsilip ng aking live. Ayan, thank you so much. Ayan, Sir Vic, ayan, full watch na po ikaw.
Ma'am Anita, nandyan pa po ba kayo, Ma'am Anita? Yan, good evening sa iyo, Sir Travel. Mega love shout out, Sir Travel. Thank you so much for coming, Sir Travel. Ma'am Anita, nandyan pa po ba kayo? Ma'am Anita. Ayan, Travel and Happiness. How are you? From Sir Vic. Ayan, walang anuman, ma'am. Maraming salamat po sa support mo sa akin. You're welcome, Sir Travel. Ayan, nandito pa si Ma'am Anita. Ma'am Anita, dito na ako sa iyong bahay. Basta't hindi ako naka-live, Sir Travel, so support kita. Siyempre, nagdaan din ako sa ganyan na na tawag dito. Nagdaan din ako dyan sa pag-iipon ng WH, kaya no worries, Sir Travel. Ayan, Ma'am Anita, playing ka na sa binaba mong bahay. Ay, Ma'am Anita, playing na ikaw sa 3 minutes and 55 seconds, Ma'am Anita. Ayan, Sir Astig. Ano pala to tawag dito? Short video lang pala. Wait lang ha, Sir Astig ha. Mag-ano lang ako. Yan, Ma'am Anita. Playing pa rin ikaw, Ma'am Anita. Sisi Koy Nina Likahena. Thank you so much, Sisi Koy. Ayan, wait lang, Sisi Koy Nena. Ayan, Sir Astig, playing ka na dito sa main channel mo, Sir Astig. Sa shorts video mong binaba, ayan. Playing ka na. Kakambal Diwa, Vic. Kay Sir Vic po ba yung na yon? Yung na yon? Oh, si Katjana. Kay Ma'am Katjana. Okay, wait lang, dadakita natin. Ayan, Sir Astig. +1 banana ka sa akin, Sir Astig. Dahil short video lang to, ayan. Ayan, Ma'am Anita, still playing, Ma'am Anita, your video. Ayan, dadakitan ko, Ma'am Katjana, yung yung ninja mo, wait lang. Ayan, Sir Astig, full watch na yung yung bahay na yung shorts video mong binaba. Maraming salamat sa iyo, Sir Astig. Yan, ipag-play kita ulit ng video mo, Sir Astig, after nito dahil may shorts video lang yung binaba mo, kaya pag-play kita ulit ng isa. Ayan, lagyan ko muna ng jacket yung ninja ni Ma'am Katjana. Ayan, Sir Travel, thank you so much. Ma'am Nina, ayan, Ma'am Nina, replace muna kita dito kay Ma'am Katjana, Ma'am Nina. Nandyan pa si Ma'am Nina. Ayan, salamat sa jacket. Ayan, Lalo Click TV from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Ma'am Anita Food in Vlog. Ayan, still playing. OTW sa nakapin from Astig Mix Vlog. Kakambaldan from Big Kalantas. Ayan, Samira, thank you so much for coming, Samira. Ayan, Ma'am Nina, thank you so much for coming, Ma'am Nina. Ayan, si Jensin, si Jency. Ayan, hello my friend. Hello, good evening. Mega love shout out, my friend. Thank you so much for coming. Ayan, Ma'am Anita, ayan, already done full watch on your video, Ma'am Anita. Ayan, thumbs up lang from 25 thumbs up, Ma'am Anita. Thank you so much, Ma'am Anita. Dan thumbs up host, ayan, thank you so much. Loving Sky Mix Vlog. Mamaya kita bibisitahin, Loving Sky, ha. Ayan, Sir Travel, thank you so much.
Ayan, Ma'am Nina, dito na ako sa bahay mo, Ma'am Nina. This day, my new video. Yes, guys, ano ba to? Yes, Jency, ayan, I will visit to your channel later. I will play your video. Ayan guys, padikit sa, ayan, Nina Likahena, Dan from Astig Mix Vlog. Ayan, Ma'am Nena, nandito na ako sa bahay mo, Ma'am Nena. Sisikoy Maribik, thank you so much, Sisikoy. Ayan, maraming salamat, Sisikoy, sa iyo dyan. Thank you so much. Ayan, Ma'am Nena, playing na yung video mo, Ma'am Nena. Sa singkong, ano ba to? Guring, sa singkong guring. Ma'am Nina, playing on your video, 1 minute and 11 seconds, Ma'am Nina. Ayan, may kalab shout out sa travel from Maribik Family TV. Kakambal Diwa, Astig, main mo ba to? Hindi niya main yan, Sisikoy, Katsana. Ang main niya, yung binaba niyang link, yun ang dikitan ninyo kasi yun ang main channel niya. Sir Vic, thank you so much po. Ayan, Sir Travel, maya-maya kita bibisitahin, Sir Travel, ha? Unahin ko lang itong ibang bisita natin, Sir Travel. Ayan, Astig, welcome from Nina Likahena. Ma'am Nena, ayan, don't full watch na, Ma'am Nena, ang video mo, ayan. Pang 5, like. Thank you so much, Ma'am Nina. Ayan, dito na ako sa kay Uy, ang haba naman itong binaba niya, palitan ko ni Jess Jelcy, Jess Jelcy. Hanap ako ng medyo ayan, dito ako sa 2 minutes and 19 seconds, 7 days ago. Ayan, binaba ko ulit. Alin po yung binaba mo, Ma'am Katsana. Ayan, Jess Jelcy, ayan, playing on your video, 2 minutes and 19 seconds. Ano yung binaba ni Ma'am Katsana? Kakambal Diwa. Ayan, Dan Maribik from Kakambal Diwa. Sabi ni bukas ako ng electric fan, masyadong mainit. Ayan, nandiyan pa ba si Gen Z 35? Gen Z 35, are you still there? Wala na yata, umalis na. Ayan, di bale, pero naka-play yung video niya. Ayan, ipo-full watch na natin dahil nandiyan na rin lang siya. Ayan guys, maraming salamat guys. Yung mga nandiyan sa baba, ayan. Connect to each other guys. Ayan, Ma'am Nina. Ko muna si Astig sa'yo. Replace ko muna si Astig sa'yo. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Ayan, silip lang. Maraming salamat, Manay Lorna. Thank you so much. Thank you sa pasilip mo dyan. Huwag ka sana magkakulite kasi silip. Ayan. Thanks, host. You're welcome, Sir Astig. Ayan. Jency 35, done full watch on your video. Ayan.
+1 banana. Ayan, dito na ako kay Sir Travel. Nandiyan ka pa, Sir Travel? Sa main ko kayo magsukli. Ayan. Ayan, kakambal text from Nina Likahena. Ayan, dito muna ako ngayon kay Sisikoy Maribel. Kunahin na kita, Sisikoy. Wala pa si Sir Travel. Baka nagdikit si Sir Travel. Yan, may galap shout out manay from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Ma'am Nena, i-play kita ulit, Ma'am Nena. Next kita ulit dito, later. Unahin ko na si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, dito muna ako sa 10 days ago kasi na-watch ko ito kagabi na dito ako sa 10 days ago. 2 minutes and 37 si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, playing ka na. Astig Dan from Kakambal Diwa. M. Nabid, may kalab shout out, M. Nabid. Thank you so much for coming, M. Nabid, Malaysia. Ayan, may ads ka pa, may ads na si si Loving Sky, kahit 100 may pa lang ang subscriber, pero may ads na siya, M. Nabid, Malaysia, thank you so much. Ayan, playing na ikaw, Loving Sky Mix Vlog, playing ka na. Sa main channel ko kayo magsukli from Kakambal Diwa, ayan. Ayan, pag may dinikitan ka, Kakambal Diwa, pag may dinikitan ka Sisikoy Kachana, mo agad yung i-connect mo na agad yung, ilagay mo na uli agad yung yung main channel mo, yung link na main channel mo para diyan sila magsusukli. Ayan, Kakambal Diwa, thanks from Astig. Sisikoy Rosyo, good evening. May kalab shout out Sisikoy. Di ko inabutan yung live mo kahapon ba yun? Sisikoy, sorry. Bawi ako next time. Ayan, M. Nabid, Malaysian, WhatsApp, 60, #60010446, ba yun? WhatsApp, ba yun? Lavender, ayan, Lavender, may galap shout out, thank you so much for coming. Manay Mirna, may galap shout out from Sir Travel. Ayan, may galap shout out all from Rosyo Family Vlog. Ayan, thank you so much. Sisikoy Rosyo, pasensya ka na Sisikoy, hindi ako umabot sa live mo. Bawi ako next time, Sisikoy. Ayan, M. Nabid, thank you so much ha. Ayan, mag-change account ako para makapagtulong na ako ng makapagtulong na tayo ng pag-play. Dito na muna ako sa kabila. Magtingin ng... Ayun, nawawala pa ako ngayon. Hindi ko alam kung nasaan yung live ni Bicolana. Agoy pastilan. Nawawala ka naman sa Bicolana ba? Ayan, malapit na mag-full watch si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, sino na nga yung isusunod ko rito? Sir Travel, nandiyan ikaw, Sir Travel. Ayan, si Sir Travel, Sir Travel. Ayan, nandito si Sir Travel. Sir Travel, dito na ako sa bahay mo, Sir Travel. Dire-diretso na ako. Baka wala naman aso dito. Dito ako sa 3 days ago. Island, Balabac, Palawan. 3 minutes and 22 seconds. Sir Travel, playing ka na. Ayan, thanks host. You're welcome, Loving. Ayan na naman tayo, Loving Sky eh. Ayan, mag-thumbs up ako, pang 100 thumbs up ako. Loving Sky Mix Vlog, ayun. Sus, Ginoo, yung si Pastilan. Ako'y nabubuyoy dito sa pangalan ng channel mo, Loving Sky. Ayan, Kakambal Diwa. Ayan, Sir Astig, nandiyan pa ba ikaw, Sir Astig?
Nasa moon live mo, sabi ni Lavender. Anong nasa moon? Ayan. Short travel, playing ka na. Ayan, saan tawag dito? Si Kuya Rocio, dito na ako sa bahay na binaba mo. Kaganda ng name ko. Oo nga, maganda nga. Kaya lang yung bandila ko nababaluktot eh. Ayan, naubo pa tuloy ako. Excuse me po. Sabi nga ni Mike Enriquez, excuse me po. Ayan, nandito na ako sa bahay mo. Si Kuya Rocio sa 3 minutes and 50 seconds. Sa white, Buddha and Big Garden Pocket Walking Tour Travel Vlog. Ayan. Sisikoy Rocio, ayan, playing ka na. 3 minutes and 50 seconds, Sisikoy. Ayan, short travel. Ayan, still playing short travel. Ayan, 11 million people in the house. Maraming salamat. I'm Nabin, Malaysian. I will visit to your channel later. Short travel, malapit ka na mag-full watch. Short travel. May comment naman ako dito, parang wala pa ata. Pero bakit nakatamsak ako? O diba, magko-comment ako short travel. Ayan, 8 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, napuno na ni M. David. Ayan, oo nga, ayan mo lang siya, Sisikoy. Ganyan yan eh. Ayan mo na siya. Ano kaya ibig sabihin ng SSS? Still, ano kaya? Still support kaya? Ano kaya ibig sabihin ng SS na tinatype niya? M. David, what you meaning your SSSS? Ano yan? Ang alam ko SSS ko yung ano, yung SS. Sir Travel, ayan, dan full watch ka na Sir Travel, ayan, KTV Mix, Sisikoy, KTV Mix Vlog, thank you so much Sisikoy. Ayan, dan full watch na Sir Travel. Ayan, thumbs love, host. Ayan, maraming salamat kay TV Mix Vlog. Thank you so much. Si J Black, ano ba to? Bagong ano ba to ni J Black? J Black ba to? Tama ba yung basa ko? Si J Black. Ayan, may kalab shoutout po sa lahat. Ayan, sino ba dyan yung nagbaba ng bahay na iba? I-ano natin, i-PP natin. Click TV ang kas. Ayan, Click TV. Dito na ako, ininext na kita dito, Click TV. Ayan, naka-play pa rin si Sisikoy Rocio din sa aking ano, sa aking... Ayan, Astig, i-replace ko naman sa'yo si ano ha, ay iba pala to, hindi pala to yung pang ano ko, yung pang pin ko, kaya pala ayaw. Mag-change account muna ako. Ay. Sino sundo sa ite? Kain ka na dyan. Ayan, i-replace ko naman si Kuya Rocio kay ano, kay Astig. Saan na ba yung link? Nawala na yung link mo, Sisikoy. Pakibaba mo nga ulit, Sisikoy. Sisikoy Rocio, pakibaba mo ulit yung link mo nawala. Ayan. Social silent swipe SI. Yung ba yun? Sorry naman. Ayan. Dan Katambaldiwa, full watch dikit na po. From Rocio. Family TV. Ayan.
Ayan guys, sa ating bago nakapit tayo. Ayan, dito na ako ngayon kay Click TV Angkas, nandyan ka ba? Nandyan ka pa, Click TV Angkas. Ayan, dito muna ako kay Sisikoy KTV Mix Vlog. Ayan, ngayon lang ito napasok sa akin. Sisikoy, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy KTV Mix. Ayan, may love shout out, KTV. From Kakambal Diwa, ayan. Ano ba yung na yan? Kakambal Diwa? Nakakatawag doon? Thank you, host. And you're welcome, Sisikoy, KTV Mix. Ayan. Maraming salamat din sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, may ads pa itong hintayin ko lang muna, Sisikoy, na yung ads. Ayan guys, nakakunik sa ating nakapin guys. Sa mga hindi nakakunik pa dyan kay hindi pa dikit sa ating nakapin. Dating dikit, Kakambal Diwa from KTV. Ayan, Sir Travel, Dan full watch na yung video mo, Sir Travel. KTV Mix Vlog, Dan Connect, watching from Click TV Angkas. Ayan, maraming salamat sa iyo KTV. Click TV. Nalilito ako sa KTV at sa Click TV. Ayan, dito na ako kanino nga ako pupunta. Ayan. Ano nga sabi ko? KTV pala, ayan. Sisikoy, dito na ako sa mansion mo, Sisikoy. Ayan, dito muna ako sa 6 minutes mo, Sisikoy. Ayan. 2 weeks ago, dito muna ako, Sisikoy, sa 6 minutes mo. Mamaya play ko yung medyo mahaba-haba mo mamaya. Ayan, naka-play ka na, Sisikoy, KTV Mix. Ayan. Ma'am KTV, hello, from Kachana. Ayan, I'm back. Ayan na si Ma'am Kachana, bumalik na. Ayan, Sir Travel, still playing. Dad, full watch na ako sa'yo, Sir Travel, ha? Sisikoy Big, isusunod kita dito, Sisikoy Big, ha? Unahin ko lang tong ibang bisita ko, Sisikoy Big. M. Nabid, are you still there, M. Nabid? Dan Dikit, KTV Mix Vlog, sis from Rosio Family Vlog. Ayan, host, balik ako, ha? May aakyatin lang ako. Sige lang, Sisikoy Kachana. Okay lang, Sisikoy. Ayan, Rosio Family Vlog. Dan sukli sa'yo. Thanks from Astig Mix Vlog. Ayan. Dan Kachana from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Sisikoy Kachana. Pakibalikan mo muna si Loving Sky. Ayan, Sisikoy Loving Sky. Baka hindi ka padikit dyan kay Sisikoy Rosio. Dikitan mo siya. Legit din yan si Sisikoy. Mabait siya. Bagong kaibigan ko yan from Team Family Ahmad. Ayan. Maraming salamat, ma'am, sabi ni Sir Travel. You're welcome, Sir Travel. Ayan. Loving Sky from Kachana. Yan, doon po na ako tawagin, ma'am, Sir Travel. Ang tinatawag lang, Sir Travel, ng ma'am, yung milyonarya. Pwedeng Ate Bicolana na lang tawag mo sa akin. Ayan, Rosio Family Vlog, Dan Connected from KTV Mix Vlog. Ayan, pati keyboard ko nabubulol kay Loving Sky, o diba? Naka-order na ako sa kanya, Sisikoy. O diba, sabi ko sa'yo, Loving Sky Mix Vlog, nakakabulol yung pangalan ng channel mo, diba? O, ha? Ayan, still playing ikaw, KTV Mix Vlog. Naka-play ka pa din, Sisikoy. Ayan, Click TV ang kasunod kita dito. Ayan, KTV, baka hindi ka pa dikit yan sa aking nakapin, pakidikit. Ayan, likewise, Loving Sky from Kachana. Abay, pagbigkas mo pa lang ng loving, di mo naman, minsan nakakalimutan mo yung kasunod eh. Minsan naman, pagbibigkasin ko, Lovings, hindi mo alam, hindi ko na alam kung ano yung kasunod eh.
Ay, nakapastilan itong pangalan nga ito ni Sisikoy Loving Sky. Ayan, dating dikit na po sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Dikit na sa iyo, Loving Sky, pati dila ko, dikit na din. Ayan, mainam yan, dalawa tayo, Sisikoy Kachana. Dalawa tayo na yung dila natin, palipit na. Ayan, don't worry, host, i-change ko na. Ilocano. Ay, nako. Oo nga, i-clear mo naman yung pangalan ng channel mo. Para naman di kami nahihirapan. Tinan mo nga, pati daw keypad ni Sisikoy Kachana. Na nagkabalo-baluktot na. Agoy. Ayan, Sisikoy Rosyo. Thank you so much, Sisikoy. Ayan, malapit na mag-full watch yung, KTV Mix Vlog. Ayan, malapit na mag-full watch ikaw. And then, +1 banana ka dito sa aking cellphone na nag-pin sa'yo. Ay, nag-play. Ayan, Loving Sky Mix Vlog. Dan Connect po from Rosyo Family Vlog. Ayan, Ma'am KTP OTW sa bahay mo, silipin ko muna, ayusin ko lang, from Kachana. Ayan, KTP Mix Vlog, done watching, connect, from Click TV Angkas. Ayan, Sisikoy Rosyo, thank you so much, Sisikoy, sa pag-stay. Thank you so much ng marami. Ayan, sorry talaga, bawi ako sa'yo next time. Di ako naka-attend ng live mo. Nakita ko kundi kahapon yun, parang kanina yata yun, Sisikoy, o kagabi. So, ayan si Ron. Ron, may galab shout out, Ron. Ayan, entertainment, may galab shout out. Thank you, Kachana, from KTV Mix Vlog. Ayan, KTV Mix, malapit ka nang mag-full watch. Ayan, KTV Angkas, Dan Sukle, sa'yo, salamat, from Astig Mix Vlog. Pag nagkasunod yung KTV Mix Vlog, at saka Astig Vlog, at saka yung Sky Mix, ano ba tawag doon? Sky... Ano na nga yun? Uy, wag na nga. Ayan, hello Bicolana from Entertainment. Ayan, hello Entertainment. Ayan, dating dikit Click TV Angkas from KTV Mix Vlog. Sisikoy Aliyah, may galab shout out. Thank you so much for coming, Sisikoy Aliyah. Ayan, KTV Mix, full watch ka na, Sisikoy. +1 banana ka sa akin, Sisikoy. Ayan. Maraming salamat, Sisikoy. All bell ako sa'yo. Ayan, thank you so much. Ayan, dito na tayo ngayon kay Ayan, na-play ko na rin to si Sisikoy Rosyo. Sino ba ang hindi ko napupuntahan dito? Si Ma'am Kachana, na-play ko na rin to kanina. Next ko na lang kayo ulit mamaya. I-play ko ulit ang mga video ninyo mamaya. Ayan, yung kay KTV Mix Vlog, Dana siya, Ron, may galab shout out sa iyo, Ron. Maraming salamat. Ayan, nawala na si M. Navid. M. Navid, nasaan na ikaw? Where are you, M. Navid? Thumbs up dan, Sisikoy Ellen, thank you so much, Sisikoy. Ayan, maraming salamat, Sisikoy, sa pagpa-thumbs up mo dyan sa akin. Sisikoy Aliyah, thank you so much. Nawala na si Nabil, iniwan ako. Hindi ko pa nabisita yung bahay niya, umalis. Ayan, habulin mo nga si Sisikoy Ellen. Ayan, nahilo na sa SSS pa more. Ang dami niyang SS kasi kahit kay Sisikoy Ellen PH, ganyan din siya. Ganyan talaga siya pag nandiyan siya sa live mo. Iniwan ako si Sisikoy, habulin mo. Ayan, Dan Harang House. Ayan, thank you so much, Sisikoy Rosyo sa paharang. Ayan. Ma'am KTV, tusok sa bahay mo from Kachana. Ayan, thank you so much. Ayan. Ron, dito na ako sa bahay mo, Ron. Nandiyan ka pa ba, Ron? Ayun, nandiyan pa si Ron. Tawa si Sisikoy. Go to channel na lang ako, Ron. Ayan. Iniwan ako ni Nabil, hindi ko pa kasi nabisita, marami pa kasi bisita. Ayan, sa pritong isda. Ron, dito ako sa one day ago, Ron. Pritong isda with magic sarap. Ay, na-watch ko na pala to. Dito muna ako sa 3 minutes mo, Ron. Sa pagbangon sa umaga, 3 minutes and 8 seconds, Ron.
Ayan, naka-play ka na. Entertainment, Dan connected from KTV Mix Vlog. Ayan, Share Entertainment. Ayan, already connect. Ma'am KTV Mix Vlog. Main ko po yan, host. Ayan, oo nga, andito na ako sa bahay mo, naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na sa pagbangon sa umaga. Ayan. Thank you, Katyana from KTV Mix Vlog. Ayan, naka-play ka na, Ron. Ayan, Katyana. Sino ba yung lumikit kay ano? Si KTV. Sir Entertainment. Ayan, already done connect to your Ma'am KTV Mix Vlog. Please return. Kaya ano siya nagsukli kay Katyana? Kay Ma'am Katyana siya nagsukli. Ayan, Sir Ron. Ayan, playing ka na, Sir Ron. Playing ka pa din. Maraming salamat sa mga nandyan sa baba. Ayan, connect to each other, guys. Niwan ako ni Ibnabit, hindi ako inintay. Ayan, may galap shout out, Sir Travel and Happiness from LNPH. Ayan. Sir Travel, where are you? Naglalakbay si Sir Travel. Baka nasa kabilang baryo. Sir Travel, nasa kabilang baryo ka ba? Ayan, KTV Mix. Ayan, from Ron. Ayan. Ron Speak TV, Dan return thanks from Astig Mix Vlog. Hello ho sis, ayan, kay Pare Dubay, ayan. May club shout out, Pare, ayan si Click TV pala, hindi ko pa napupuntahan. Baka iwanan na rin ako ni Click TV, pero hindi ito maalis si Click TV, mabait ito. Ayan, Astig Mix, thank you from Ron, ayan. Tingnan ko ako, naka-change account ako. Mag-change account ako para mag-play ko na rin yung iba. Wala pa naman akong jajakitan ba? Hanapin ko muna yung live ni Bicolana, nawawala na naman. And dito pala. Ayan guys, pasuyo sa ating patapatamsak sa ating dyan. Tawag dito. Kuya Aw, ayan, Kuya Aw, may galap shoutout, Kuya Aw, may galap shoutout, magandang gabi, magandang gabi, Kuya Aw. Ayan, thank you so much for coming, Kuya Aw. Ayan, wait lang. Hanap ako ng ano. At sino na naman yung may premiere ba? Naku, sorry guys sa may mga premiere, hindi na ako nakasupport. Ayan, ninja to ni Kuya Aw. Kuya Aw, nasaan yung main channel mo, Kuya Aw? Ayan, thank you Entertainment, OTW from LNPH, ayan. Ron Speak TV, Dan Connected from KTV Mix Vlog, ayan. Dan full watch na pala sino ba yung naka-play ko dito? Si Iron, pa na pala, full watch ka na Ron. Ayan, maraming salamat sa iyo Ron, hindi na ako nakapag-thumbsuck, balik ako, balik, ayan. Ron plus 1 ba na naka dito sa akin Ron, ayan. Ayan, Dan full watch na ako sa iyo Ron ha. Pari Dubay, ayan. Dan Connect, nandiyan pa ba yan si Pari Dubay, ayan. Ayan Ron, maraming salamat Ron. Full watch na ako sa iyo. Sino pa ba yung hindi ko nabisita dito? Kuya Aw, andyan pa po ba ikaw, Kuya Aw? Pwede po pababa ng main channel. Ano po ba ito? Second channel niyo po ba ito, Kuya Aw? Kuya Aw, nandyan pa po ba ikaw? Para malagyan ko ng jacket. Thank you Ron Speak TV from KTV Mix. Ayan, Entertainment. Rochelle Dan from Entertainment. Ayan, thank you so much, Entertainment. Thank you. Ayan. Sisikoy Maribik, dito na ako sa iyo muna, Sisikoy Maribik.
Dahil na-play ko na si Loving Sky kanina, dito naman ako kay Marivic Family TV. Nasaan ba yung si Kuya Marivic? Si Kuya Marivic, iba pakiano nga nung main channel mo, si Kuya Marivic. Sige, unahin ko na muna si Kuya Ellen. Si Kuya Ellen, ikaw na muna kasi wala pa si Kuya Vic, busy pa yata. Loving Sky Mix Vlog, bukas iba na yung pangalan mo, ha? Parang awa mo na, Loving Sky. Ayan, ayan, tamsakan ko muna si Kuya, yung mga upcoming mo, si Kuya Ellen. Ayan, unang sa upcoming mo. Ayan, pangalawang tamsak si Kuya dito sa upcoming mo. Ayan, dito ako si Kuya sa totoo nga ang piso sa online shop. Ayan, playing ka na si Kuya, 6 minutes and 33 seconds. Ayan, Click TV, dito na ako sa iyo, Click TV. Talagang nandito na ako sa bahay mo, Click TV. Hindi na ito mababago, Click TV. Dito na ako sa bahay mo, pupunta na kita. Si Kuya Summer Mix, hello. Rondan Connected full pack na po from Rocio. Ayan. Maraming salamat, si Kuya Mix. Thank you so much. Ayan, Click TV, dito na ako sa, ay, mali, o tama. Click TV, dito na ako sa bahay mo, Click TV. Ayan, Ali Turkey, hello, mega love shout out, thank you so much, Ali Turkey. Ayan, bigyan kita ng moderator, Ali Turkey. Ayan guys, wait lang guys ha. Mabagal si Bicolana, tumatanda na kasi kaya mabagal. Ayan, Ali Turkey, ayan, I give you moderator. Ayan, thanks din po. Ayan, playing pa rin ikaw si Kuya Ellen. Ayan, OTW Ron from LMPH. Nasaan na ba si Click TV? Click TV, where are you? Click TV, nasaan na ikaw? Click TV. Ayan. Si Kuya Rocio, ano ko muna ano tawag din si Ali Turkey. I-replace ko muna sa iyo si Koy. Pagbigyan natin kasi kakadating lang. Unang pasok niya sa akin, sa aking live stream. Sa aking live lang pala. Here lang. Ayan, maraming salamat si Kuya KTV Mix. Ayan, maraming salamat sa patambay. Ipin ko lang to si Ali Turkey. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit dyan kay Ali Turkey, dikitan natin siya. Ayan, rin siya, mabait din siya, napaka-supportive din niya. Si Kuya Summer, thank you so much, si Kuya Mix Vlog. Ayan, Ma'am KTV Mix, big love shout out from Summer Mix Official. Ayan, si Kuya, maraming salamat. Nahanap ko si Click TV, nawawala si Click TV. Hanapin nyo nga si Click TV, ito pala. Click TV, nandiyan ka pa ba? Nasaan na ikaw? Malaki na rin bahay ni Click TV, oh. Nakagraduate na pala siya ng 1,000. Ng 1K. Ayan, dito ako sa bagong trending na laro. 2 minutes and 21 seconds. Click TV, playing ka na. Ayan, Ellen, dikit na po sa shorts video mo host from Marivic Family TV. Dating dikit sa nakapin from KTV Mix Vlog. Ayan.
Dan Ron, speak from LNPH, ayan. Turkey, Dan from Entertainment, ayan. Sir Turkey, Ali Turkey, please return your, ma'am, sino po yung nagdikit? Si Entertainment ba? Si Entertainment ba yung dumikit? Ayan. Dan connected, sis LNPH from Sisikoy Rocio Family Vlog. Teka, sandali lang guys, may nahanap lang ako guys. Wait lang, wait a minute lang. Ayan, playing ka Click TV ha, dito sa 2 minutes mo in 20 seconds, Click TV. Sa bagong trending na laro, Click TV, playing ka, ayan. Si Kuya Ellen, playing ka, malapit ka na mag-full watch. Sa totoo nga, piso sa online shop. Click TV ang cast, playing ka pa din, ayan. Ayan, dito sa nagtatagayan, magaya nga itong trending na laro na to. Dan tamsak sa dalawang upcoming mo, Ellen Vlog from Marivic Family TV. Ayan, si Kuya Marivic, ini-next na kita dito kay Ellen PH. Entertainment, thank you my friend. Ayan, from Ali Turkey. Ayan, Dan Marivic Family from Ellen PH. Ayan, si Kuya Ellen, full watch na ito si Kuya. Ayan, full watch na si Kuya Ellen. Ayan, +1, banana kasi si Kuya Ellen. Ayan, pang 61 thumbs up ako sa'yo, si Kuya Ellen. Ayan. Si Kuya Vic, dito na ako sa'yo, si Kuya Marivic. Dito na ako sa iyong mansyon, si Koy. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-thumbs up dyan sa ating live, pa-thumbs up naman. Click TV ang cast dyan sa'yo, from Ron. Ayan, Sir Click TV. Ayan. LNPH, new video from Ali Turkey. Ayan, OTW, Click TV ang cast from LNPH. Ayan, thanks host, sabi ni Sisi Koy Marivic. Ayan, Sisi Koy Vic, dito na ako sa mansyon mo. Wow, may bagong upload yung Sisikoy ko Ay, dito ako Sisikoy sa January 8 na upload mo. Ayan, naka-play ka na Sisikoy. 2 minutes and 14 seconds Sisikoy. Wow, pagkasarap naman na rin. Ayan, ang tawag dito, Click TV ang cast, malapit ka na mag-full watch. Ayan, thank you my friend, Ali Turkey. Ayan, that connected Miss Marivic Family TV from KTV Mix Vlog. Ayan, si Kuya Marivic, mga yan, mga main channel nila yan, yung mga dumidikit sa'yo, si Kuya Marivic. That connected sa nakapin. Ayan, Ali Turkey. Ayan, already done. Connect to your Rocio Family Vlog. Please return back. Ayan, Click TV ang cast. Full watch ka na, Click TV. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, idol. Thank you so much. Ayun, sandali lang guys ha. Minsan nawawala si Jose. Hindi na nagsasalita. Dating dikit sa nakapin host from Ron. Ayan, Ron, maraming salamat sa iyo. Ayan, thanks po Ellen from Marivic Family TV. Ayan, si Koy, nakadikit na sa iyo si KTV Mix Vlog. Ayan, si Koy, bahala ka na magbalik sa kanya. Sir Ali Turkey, hello. Baka nagdikit siya. Ayan. Hello my friend, please support me to cross 500. Aboy, 500. Entertainment. Ayan, entertainment. Hello. Ayan. I will go to channel to, ano tawag doon? Kaya mo yan, Bicolana.
Minsan nawawala ka na sa sarili, hindi mo na alam yung sinasabi mo, aray. Click TV ang cast dan sa iyo, Lodi from Ron, ayan. Naka-change account ba ako? Baka yung ano ko, tama. Ayan guys, pasuyo sa atin nakapin. Nandiyan pa ba si Ali Turkey? Ali Turkey, are you still there, Ali Turkey? Ayan si Sikoy, dan full watch na. Ikaw si Sikoy Maribik. Ayan, balik ako kasi inila na ni Lolo. Hindi ako nakapag-thumbsuck si Sikoy. Ayan, pang 15 thumbsuck si Sikoy sa ano mo, sa iyong January 8. Ayan. Si Sikoy Summer Mix. Ayan, sunod next kita dito si Sikoy mamaya ha. Ayan, OTW KTV. Ayan. Dan Click TV ang cast from Ellen PH. Thank you so much, Sisikoy. Ayan guys, yung mga dumidikit sa inyo guys, pakibalikan na lang ha. Bahala na kayo, nababasa nyo naman guys kung sino yung mga dumidikit ha. Lahat ng dumidikit sa inyo guys, please pakibalikan para naman yung mga tawag dito nag-i-effort na magdut-dut sa cellphone, eh, hindi naman masayang yung pagod nila. Kaya pag may dumikit sa inyo, please pakibalikan natin ha. Ayan, thank you so much, Miss Maribik family from KTV Mix Vlog. Ayan. Si Ali Turkey, ayan, wala na yata si Ali Turkey. Baba kayo ng bahay ninyo guys, at palitan natin ang nakapin, wala na yata si Ali Turkey. Dan Click TV ang cast from Ron. Ayan, tawag dito. Ano ba to? Click TV. Han. Ano ba to? Han Speak TV dan watching. Kay Ron siguro to. Nawala yung R. Nandiyan pa si Ali Turkey. Ayan, click. Thank you my friend. Ayan. Ali Turkey, already done connect to your KTV. Si KTV pa yung sino nga yung nagdikit kanina kay Kay Ali Turkey, tika. Ayan, ulitin nyo na lang guys, mag-comment kayo ulit kasi para mabasa niya. Ayan, Dan Summer Mix official from Ron. Ayan. Si Roy. Ayan, hello ma'am. Sino si Roy? Maribik Family TV, Dandy Kitsis from Rocio Family Vlog. Ayan, thank you so much si Sikoy. Sino si Ron? Si Ron. Ron, magpakilala ka na. Ay, di pala Ron, Roy pala, Roy. Ano ba yan? Mata mo Bicolana, idilat-dilat mo lang. Kaninong ninja si Roy? Agoy, ninja ko po ito. Ay, sa'yo ba yun? Agoy. Ayan, si Ron. Ayan, Ron. Ayan, si Sikoy Mix. Ayan, next na kita dito. Punta na kita si Sikoy Mix. Nasaan yung main channel ni si Sikoy? Ano ko na lang, tawag dito. Go to channel na lang kita si Sikoy. Alam kong kakababa mo lang ng live. Bigyan ko ng jacket yun si Sikoy. Ano mo pala yun? Ninja mo pala yun, wait lang. Ayan, maiikli lang yung video mo si Sikoy. Ayan, dito ako muna sa dito muna ako sa 2 days ago si Sikoy. 1 minute and 12 seconds, si Sikoy Mix, playing ka na. Bigyan ko ng jacket si Sikoy, yung yung ninja mo, sa'yo ba yun? Yung tawag dito. Bigyan ko ng jacket. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan pang nagtsatsaga magtambay dyan. Sis Ho, salamat po ulit. Ayan, you're welcome si Sikoy. Rocio, thank you so much. Bawi ako sa iyo sa susunod si Sikoy ha. Hindi ko napansin yung Pero salamat sa dumikit po. Ayan. Sa'yo ba yung si Sikoy? Sa'yo ba yung Sa'yo ba yung Roy, na ninja? Sa'yo yon? Hindi si Sikoy. Ay, hindi ba? Ay, hindi ko dadakitan. Hindi pala sa'yo yun. Nakala ko sa'yo yun. My goodness.
Aba, mukhang meron yatang nag-ano sa akin, nagtawag doon, Dan Dikit PTV Mix Vlog from Maribig Family TV. Ayan, si Sikoy Maribig, dahil maikli lang yung video mo, ipag-play kita ulit. Ayan. Ayan po, dahil maikli lang yung video mo, si Sikoy Summer Mix, full watch na siya. Ngayon, ipag-play kita ulit si Sikoy para ano. Hindi na ako nagko-comment si Sikoy ha, nag-ano na lang ako, nag-thumbs up na lang ako. Ayan, dito ako si Sikoy sa pangalawa. Ayan, 9 days ago, 1.2 views. Wow, laki. Sana all si Sikoy, malaki views. Si Sikoy Mix. Sana all na lang si Sikoy Summer Mix, malaki view. Ayan. O ano ba yun? Sabi ni Entertainment. Ayan, dito na ulit si Sikoy sa pangalawang video mo. Ayan, Ma'am KTV Mix, naka-live ka na po. Ayan. Ayan, dito na ako si Sikoy sa pangalawang video mo. Ayan. Dahil maikli lang yung video mo, nagdalawang play ako sa'yo. Sana all nga po si Sikoy sa... Wala pa, Ma'am Summer Mix, sabi ni Sikoy KTV Mix. Ayan. Si Sikoy KTV Mix, ayan, dagdagan ko kaya yung banana mo, magbaba ka muna ng ano mo, ng bahay mo, si Sikoy. Magbaba ka ng link mo si Sikoy KTV. Ayan, dahil may play lang si Sikoy Summer Mix, malapit ka na ulit mag-full watch. Next ko si Sikoy Maribig dito dahil, ayan, Bicolano Vlog Tracking, may galab shout out, idol, ayan. Ano po sis, extra mga, ano ba yun, na po ni sis, Sastra Mama KTV. Nag-live na ba siya? Ayan, malapit ka na mag-full watch si Sikoy ulit dito sa pangalawang play ko sa'yo. Mag-main nga ako. Ayan, kaya nga, ayan, mag-main ka na lang si Sikoy. Ayan, si Sikoy Maribig. Ayan, dahil full watch na ako si Sikoy sa pangalawang video ko sa'yo. Pangalawang play ko pala, si Sikoy Summer Mix. Si Sikoy Maribig, balik ako sa video mo. Pag-play kita ulit ng isa, dahil may play lang yung video mo kanina si Sikoy. Balik ako sa'yo. Ayan, nandito ka pala, nakita ko na. Para hindi na ako magpunta sa bahay ko. Ayan, si Sikoy Maribig, dito ako ulit sa sa Hot Pot in Chinese style. Si Sikoy, 1 minute and 23 seconds. Ayan, Sir Travel, may galap shoutout ulit sa ninja mo, Sir Travel. Ayan, maraming salamat Sir Travel okay lang, sige. Hindi pa pala siya muna si Sikoy Mix, si KTV Mix, hindi pa pala siya muna, Ayan, 10 million people in the house, maraming salamat. Ayan, thank you ng marami. Andyan pa ba si Ali Turkey? Ali Turkey! Ayan, Bicolano Tracking. Ayan, i-pin kita. Wala na si Ali Turkey. Ikaw naman ang ipipin ko ngayon. Wait lang, kabayan. Stay put lang, kabayan. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs sa ating live, guys, pasuyo naman dyan, guys. Pakisundot naman ang ating live. Ayan, si Sikoy Maribig. Full watch na ikaw, si Sikoy, sa pangalawang video mo, si Sikoy. Ayan, pang-apat na thumbs up, si Sikoy. Ayan, medyo mabagal ang ating net. Ayan, entertainment, then thumbs up sa upcoming premiere from Travel and Happiness.
Ayan, nakapin ka na. Bicolano Vlog Tracking. Nakasabit ka na ng pabali-bali-baliktad. Loving Sky Mix Vlog. Hello from Sir Travel. Ayan. Sisikoy host, ganda. Good evening. Ay, Sisikoy meow. May galap shout out Sisikoy. Hello, nandiyan pa pala si Ali Turkey. Ali Turkey, yan. Ano ko nga si Ali Turkey? Sisikoy meow, maraming salamat sa pagsilip sa aking live, Sisikoy meow. Ayan. Thanks, Sisikoy. Ayan. Ako sa aking... sige lang, Sisikoy. Sige lang. Sagutin mo yung iyong call center dyan ni Honey mo. Ayan. Sige, okay lang, Sisikoy. Take your time. Ayan, Ali Turkey. Ayan, I will play on your video, Ali Turkey. 2 minutes and 35 seconds. Ayan, ano pa basa dito? Bunlarin, Pepsi, Insalandra. Kaya ko yan, bahala ka dyan. Ali Turkey, ayan, playing on your video, Ali Turkey. Ayan, may galap shout out Sir Travel from Loving Sky Mix Vlog. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Bicolano Vlog, pakidikit na naman, ayan. Ali Turkey, playing on your video. Bicolano, thank you my friend. Ayan, you're welcome Sir Ali Turkey. Ayan, you're welcome. Ayan, playing on your video, and then +1 banana. I give you +1 banana, Sir Ali Turkey. Yan, wala tayong sounds ngayon. Hindi naman boring, madaldal si Bicolano, maingay eh. Hindi na kailangan ng sounds. Ayan, next kita dito, Bicolano Tracking, ha? Ay, mag-change account na ako para mag-play na kita. Kumano kasi yung main channel ko, nakalagay doon. Kaya kailangan natin mag-change account. Yan, mamaya mag-music na tayo mamaya. Ayan, dito na ako sa iyo, Bicolano Tracking. Guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, nakita ko, meron pang hindi nagta-thumbs up dyan. Wala pa akong thumbs up baga, guys. Pakisuyuan naman, guys. Paki-thumbs up ka naman. Ayan, Bicolano Tracking, dito na ako sa bahay mo, Bicolano Tracking. Ayan, kabayan, Bicolano Tracking. Dito ako muna sa ano ba to? Dito muna ako sa bisitahin natin ang hardin ni Tatay, 9 days ago, 7 minutes and 47 seconds. Ayan, playing ka na, Bicolano Vlog. Ayan, mag-thumbs up na ako kasi minsan biglang hinihila ni Lolo. Ayan, pang 168 thumbs up. Yan, 9 million people in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Ali Turkey. Ayan, already done full watch in your video, Ali Turkey. +1 banana. Ayan, thank you so much po, Sir Ali Turkey. Napapahigab na naman ako. Ang aga-aga. Ay, nako, Bicolana. Ayan, Bicolano Vlog. Ayan, still playing ikaw, Bicolano Vlog. Sino pa ba? Ayan, 20CH. Good evening. May galap shout out. 20CH from Japan. Ayan, friends. Please visit my channel after 1 hour. We'll give you 2 subs, non-draft each. Ayan. Ipipin ko nga si entertainment. Ayan, Loving Sky Mix Vlog, thank you so much sa pagtambay. Loving Sky Mix Vlog, ayan. Maraming salamat.
Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Tambay lang, host. Ayan, sige lang, sige lang. Love is Sky Mix Vlog. Maraming salamat sa patambay. Ayan, Bicolano Tracking. Naka-play ka pa din. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you, thank you. Ayan, 6 million people in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Sir Travel. Maraming salamat sa pagtambay, Sir Travel, ha. Thank you so much, Sir Travel. Ayan, Bicolano Tracking. Still kayo ikaw, Bicolano Tracking. Oh, ang daming lain ni Bicolano Tracking. Ayan, sa mga hindi ko pa guys nabisita dyan, kung comment lang guys para mabisit natin. Nakakaboring kaya nag-music na tayo ba? Ang daming tanim ni Bicolano Tracking, oh. Manang-mana kay Bicolana. Hindi pala. Sa tatay niya pala. Bisitahin natin ang hardin ni tatay. Sorry naman. Akala ko sa kanya. Ang daming tanim, oh. Parang si Bicolana lang mahilig magtanim. Oh, may manok pa, oh. May manok na pang tinola. Ayan, nag-grab shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit sa ating nakapin dyan guys, padikit sa ating nakapin. Daing manok. Oh. Ito lang, ulam na to eh. Papaya na lang ang kulang. Sagot ko na yung papaya, Bicolano Vlog Tracking. I-file visit ko na yung papaya mo. Oh, may niyog pa. May tubo na yung niyog. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Bicolano Vlog Tracking. Uy, daming nakuha, oh. Sigarilyas, paborito ko yan, sigarilyas, oh. Ayan, full watch ka na, Bicolano Vlog Tracking, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, naka-live si Kliwong Fishing. Si Kliwong. Ayan, si Koy Summer Mix. Thank you so much for stay. Ayan, you have beautiful long hair. Oh, you're welcome, baseball best. Thank you so much.
Ipin ko nga si entertainment. Ayan. Lagyan ko muna ng dextrose yung aking cellphone. Malapit na naman ma-dehydrate. Baka biglang mag-shutdown ba? Makaiwanan tayo. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Bicolano Tracking, sa pag-stay sa ating live. Maraming salamat. Ayan. Sino pa ba hindi ko na-visit dito? Taas kamay. Taas kamay talaga. Taas kamay sa mga hindi ko pa na-visit dito. Ayan, si Sir Entertainment, of the Silders, Sir Entertainment. Yan, 4 million in the house. Maraming salamat. Si Aisa Badillo. Aisa Badillo. Ayan, thumbs up dan. Kaninong ninja si Aisa Badillo? Nakatambay lang si Sikoy. Si Sikoy, maraming salamat ha. Si Sikoy Mix. Maraming salamat. Ayan, hindi na siguro umalis na rin si entertainment. Ayan, naipin ko siya, umalis na. Ayan, maraming salamat guys sa lahat na nandyan pa. Thank you so much. Ayan, Sir Travel, nandyan ka pa ba, Sir Travel? Ayan, si Sikoy Labing Sky Mix Vlog. Salamat sa iyo dyan. Maraming salamat. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Kaninong ninja si Aisa Badillo? Maganda, give po. Anong maganda? Alin ang maganda? Patulog na rin host at maaga gising. Sige lang, sige, Summer Mix Vlog, sleep na ikaw. Ayan, sleep ka na. Work mode pa tomorrow, ayan. Ayan, si 20CH, saglit lang, hindi nagtatagal si 20CH. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan pa, naka-stay pa dyan, thank you so much. Turn my life
Kuha lang ako ng inumin. Nakakatuyo ng lalamunan.
Yan, maraming salamat guys sa 3 million people in the house na nandyan pa. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa patambay guys. Ayan, ano ba tawag dito? Ang liit ng hindi mabasa. Si Enrico Pagaduan. Ayan, Enrico Pagaduan. Good night po, ayan. Good night, Enrico. Duktong-duktong hirap basahin. Enrico Pagaduan yun pala yan. Kaninong ninja si Enrico Pagaduan? Ayan. Sir Travel, maraming salamat sa pag-stay mo dyan ha. Maraming salamat. Kay Sisi Koy Mix Vlog, maraming salamat din sa pag-stay mo dyan, Sisi Koy. Thank you. Ayan. Pag inaantok na kayo guys, tulog na kayo ha. Okay lang ako dito kasi nihintay ko pa naman yung asawa ko galing sa trabaho. Kaya dito lang muna ako. Sa mga inaantok na dyan, pwede na pong matulog, guys. Kasi gabi na din, lalo na yung may mga work pa bukas. Ayan. 10 PM na. Ayan, mobile vlog. Hello, Mega Love shout out, mobile vlog. Thank you so much for coming, mobile vlog. Ayan, sa lahat ng dumalaw sa ating live, maraming salamat dyan sa inyo guys. Ayan. Ang daming naka-live. Yan, baka kala walang tao, hindi nakikita yung mukha ko.
Sir Travel, ayan, sleep na ikaw, Sir Travel. Baka may pasok ka pa bukas, Sir Travel. Okay lang ako, Sir Travel. Hinintay-intay ko na lang yung aking kabiyak ng puso. Kabiyak ng puso. Pa-end na rin ako, Sir Travel, dahil mag-ano na rin ako, mag-2 hours na rin ako. Alam ko may pasok pa, may work pa ikaw bukas. Salubong. Ayan. Ayan, sleep na ikaw, Sir Travel, ha? Dahil may kakain muna tayo. Ayan. Ayan, si Miss TV, regalab shout out. Nakatanggal pala yung aking mic. Ayan. Hello, Sisi Koy. Ayan. Binit ang jacket. Tama ba? Babae ba yung may-ari ng ano? Jimenez. Babae nga. Sisi Koy, bibigyan kita ng jacket mo, Sisi. Ayan, may moderator ka na. Sino yung kinakatok mo dyan? Ha? Wow. Ice cream kayo dyan, guys. Oo. Merienda time. Tandaan naman. Masarap pa naman ito. Nakasa? Ayan guys, nandyan pa. Ayan, merienda tayo. Merienda time. Ayan, ice cream. Sino ba yung nandyan pa? Meron pang nandyan. Ayan, merienda tayo. Yan, pait kami sana ako. Eh, dumating kami pagkain. Siyempre, kakain muna tayo. Matigas. Oh, tinawag mo ba si Jenny? Ha? Ayun guys, kain tayo, merienda. 4 million in the house. Yung nandyan pa, ayan, merienda tayo. May dalang merienda yung aking labidab. Okay na. Oh.
Tulog na ata. Nakawala ko kayo. Yun. Ito malamang tulog na. Tulog na ata. Dapat pinanodan mo ako mag-jogging kamo tayo bukas eh. Ano papaklay mo ko din? Doon tayo mag-jogging. Doon tayo mag-jogging sa bypass. Ayan, 3 million people in the house. Ayan, mag-ano tayo, mag-merienda. Sino ba yung nandyan pa? Merienda time, guys. Bago tayo matulog, mag-merienda muna. Di pa ako kumain ng kanin eh. Kapunan. Uy! Idol Son X! Bakit pa ngayon ka lang? Kain tayo, Idol. Ayan. Anong kaguluhan to? Ang kaguluhan dito, inintay namin yung ipaparting yung banana sa amin. Dami mo palang panalo kay Sir Torre. Idol Son X. Minarit sa akin ni Sir Torre, 500 banana pala nakuha mo doon. Kuya, pakadami pala. May ano siya ulit sa Fridays, Idol Son X. Kakauwi mo lang ba, Idol Son X? Kakauwi mo lang? Binarit ko sa akin kahapon ni Sir Torre eh. Kaya pala biglang laki yung bahay mo. Napakaswerte mo naman. Lagi kang nananalo. Sana all na lang, laging may ano. Sana all na lang, laging may panalo. Sisikoy Mix, isilip na ikaw, Sisikoy. Baka may pasok ka pa bukas, Sisikoy, mapupuyat ka. Isilip na ikaw, Sisikoy Mix. Okay lang ako dito, nandiyan na si Idol Son X, may kakwentuhan ako. Nakakaminan, nalulusaw. Alam ko, Idol, parang binibili ba? Tama ba si Sikoy Summer Mix? Si Sikoy Summer Mix, paano ba magkaroon ng banana? Alam ko binibili eh. Alam ko may bayad dyan. Si
Sisikoy Summer Mix, alam niya yan, sisikoy, di ba? Pwede po bibili sisikoy. O, ayan. Idol Sonic, kaya mo yan. Pasigurado pagka nagkaroon ka ng banana, dudumugin ka rin ng tao. Siyempre maraming tao na kailangan ng banana, lalo na yung mga small house pa. Panigurado pagka nagpalaro ka ng gano'n na Idol Son X, laging nandun ako nakapila. Mananawa ka sa pagmumukha ko. Yes, true yan, Idol. Pag-aralan natin yan. Pag nagkaroon ka ng banana, ako lagi ang ano mo, kaunang-unahang Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat. Ayan guys, maraming salamat sa nakatambay pang nandyan. Thank you so much. 20CH, in Japan, maraming salamat. 20CH. Yan si 20CH, kahit siya pasulpot-sulpot lang, pero napakasipag niyan. Napakasipag niya umakyat sa mga live. Sama daw may palaro kay Ma'am Love You. Sino ba yun? Hindi ko pa yung kilala, Idol. Sino ba yun? Hindi ko pa yung napuntahan ata. Ano sabi ng dalawa? Ilan lusaw na ka mo? Idol, sino ba yun? Puro mo naman sa akin. Ayaw mo naman ako mamaritis sa mga pinupuntahan mo eh. Ayan, 5 million in the house, 6 million pa lang. Ayan, 5 million na lang pala. Madali mo na lang doon, maglulusaw. Mga malakas, magbigay ng banana yon. Sino yon? Pakilala mo naman sa akin. Bigay mo naman sa akin yung ano niya, unit niya. Anong araw ba siya nagpapalaro, Idol Sonic? Sala. Natayo, bigyan mo sila. Yan ang abala pa ako. Ayan, si Mix, maraming salamat sa pagtama. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, nabusog na ako. Ano pala mo? Ha?
Idol Son X, puntahan ko yan. Tingnan ko nga. Ang laki ng bahay niya pala. Ano araw ba siya nagpapalaro? Ay, hindi nakaano lang ako sa kanya pala, oh. Nakasubs na rin ako sa kanya, kaya lang di ko lang ito, kung kaya nadikitan to. Nakadikit pala ako sa kanya, Idol Son X, ano? Anong araw siya nagpapalaro, Idol? Ay, sa'yo ko ba nadikitan yan? Sa'yo? Ako gusto ko lumaki views ko. Oo nga, sisikoy summer mix. Kasi yung banana, madali lang, katulad niya na yan. Yung banana kasi sisikoy madaling hanapin. Yung views mahirap. Pero at least na lang ikaw sisikoy mix, malaki na yung malaki na yung views mo. Sa mga video mo, meron ka ng halos 1K, 3 weeks ago. Hindi na masama yung sisikoy. Eh kung nakakapag-live ka lang, ayan up all girl, nasa sa kanya ngayon as your punta ko rin dito sa second channel ko, Idol Son X. Para hindi man sa akin, nung nag-premiere ako, kasabay ni Ma'am Alika. Ay, hindi ko natandaan. Gabi-gabi ba? Anong oras ba, Idol Son X? Pinas time? Anong oras? O, pareho pala akong dikit sa kanya, Idol. Pati sa sa main channel ko, ay sa second channel ko, nakadikit din pala ako sa kanya. O. Pareho pala ako nakadikit sa kanya, Idol Son X. Agoy, si Sir Travel, gising pa. Sir Travel, alin ka na, kumain na lang tayo ng ice cream. Ito, layo mo rin lang matulog pa. Merienda na lang tayo. Oo, kasi sabi ko sa'yo, dikitan mo kasi mga tumutulong sila. Pero bakit hindi nagpa-pop up sa akin, Idol, yung nila? Hindi ko o baka hindi ko lang din siya O baka dahil hindi ko lang din siya kilala. Ang dami ko nakain. Sige na, Idol Son X, pag-aralan mo na yung banana para sa'yo na lang ako aasa. Kailan ba uwi mo ng Pinas, Idol Son X? Ayan, yan si... Sino ba yung binaba mo kanina?
hindi ako dikit dito, pero yung binaba mo kanina. Dikit na ako doon. Yan, ano ko nga, i-all bell ko nga. Titimuhan mo naman ako pag may ano to, pag may mga ano sila, pag may palaro. Kaya pala laki na ng bahay mo, idol. Si Boss Lansky yun, kanina. Parang hindi ko nga yung ano niya na yun. Tingnan ko nga kung ano, kung dikit ako dito sa main channel ko. Hindi rin, didikit ako. Ayan, naka-all bell ako. Ayan, sana matsempuhan ko. Ano, idol? Matsempuhan ko sana. Ayan, 7 million people in the house. Maraming salamat. Matsempuhan ko sana pag nagpalaro. Dagdagan yung banana ko. Agoy, nangarap pa talaga madagdagan yung banana, eh. Mga malalakas magbigay ng banana yan. Kaya pala bilis lumaki ng bahay mo. Ayan, idol, pag-play muna kita ng video, idol. Puro daldal pala ako. Ayan, mag-auto channel na lang ako sa'yo, idol. So, ang pogi mo yata dito, idol, sa ano mo, sa profile mo, ha. Ang laki-laki ng bahay mo na, 2.4 na, agoy. Sana all na lang talaga. Sana all. Sana all na lang talaga, idol. Hindi ma-imposible yan pag pumasok ka sa live nila. Yan, dito na ako sa bahay mo. I-play ko itong ano. Ito ba yung premiere mo? Itong premiere mo ba to? Itong 10 minutes na to? Hindi ako naka-attend yata dito, ha. Absent yata ako dito, agoy, ha. Ayan, dito ako, idol, sa ano mo, sa 10 minutes mo. 10 minutes and 55 seconds, idol. Ayan. Palay mo naman, manalo ako, di ba? Yan, naka-play ka na, idol, ha? 10 minutes mo. Sa kitchen part 4 update. Ayan. Hindi pa ako tinamaan ng kulog dyan. Baka tinamaan ng kulog, grabe naman. Pag ba tinatamaan ng kulog, pumupogi ba? O pumapangit? Alin ba sa dalawa? Ang dami ko nakain, sobra busog kayo. Sisikoy mix, ayan gising pa ito sisikoy, tulog ka na sisikoy. Malapit naman natin ako mag-ano. Saka wala naman problema ito pagka ano, i-mute ko lang muna ito mamaya. Sisikoy, sleep ka na. Oh, si Sir Travel, gising pa. Sir Travel, sleep na ikaw din. Sleep ka din ikaw. Kasi, mag-ano pa ako, meron pa ako ipi-play na video mamaya. Meron pa ako isasalang mamaya ulit.
Hey, si Ilarde. Ilarde, hello, mega love shout out, Ilarde. Thank you so much for coming, Ilarde. Hey, kumusta, Yoheb? Ano yung marunong magtagalog ah? Ano sabi? Ayan, sa mga gusto maglaro, all bell nyo na binaba ko, madalas silang magpalaro. Basta na ako idol, ayan. Sati, thank you so much for coming, Sati. Love from Indonesia, yeah. Thank you so much for coming, Sati. Ayan, naka-play ka pa rin, idol. May recording song, ayan. CH, thank you so much for coming again, 20CH. Ayan, naka-play ka pa rin, idol ha, kasi medyo matagal-tagal ko dahil 10 minutes and 55 seconds. Ayan, habang naka-play pa yung video mo, magkwentuhan muna tayo. Ayan, thank you so much. 3 million na nandiyan pa. Mukhang napakahirap na trabaho ninyo, Idol Son X. Ano ba trabaho mo doon? Electrician ba ikaw, Idol Son X? Ayan, ubo ako. Ano sabi? Kasi ang video mo kay Lola lagi kong binababa. Okay. Maraming salamat, Idol ha. Thank you so much. Kaya mo papasok ako doon minsan. Matsyempohan ko sana. Gabi-gabi ba nag-ano? Gabi-gabi ba yung nag-ano si ano? Kaya lang baka kasi nasasabay sa live ko, Idol eh. Anong oras ba siya nag-live? Baka nasasabay sa live ko kaya hindi ako nakakakyat sa kanila eh. Ayan, staying pa rin ikaw, Idol. Tayo ng mga kitchen. Installer tayo ng mga kitchen. Anong bansa nga ikaw, Idol Son X? Saudi ba? Saudi ba ikaw? Yan, iniwan ako ng kasama ko ditong kumakain. Sana napadpad. Parang lahat din mga Pilipino yung kasama ko, Idol, trabaho mo eh,
Pilipino. Ano nangyari? Ba't nawala? Yan, mag-thumbs up na ako, idol, kasi baka mapangatpos kasi biglang hinihila ni Lolo. Ayan, that full watch ka na, idol. Yan, baka hindi ka pa kumakain, idol Son X. Kanta na muna. Baka Tom Goods ka na, kain na muna ikaw. Yan, nagpapababa-baba na lang ako ng kinain ko. Dami ko nakain. Happy mo na ako, host. Mamaya nakakain. Ayan. Still travel gising pa. Maraming Pinoy, may mga ilan na ibang lahi. Nacheckuhan ko sana, idol, sila pag nagpalaro. Palagay ko magkasabay ka ng ano. Magkasabay siguro kami ng baka nasasabay sa akin yung live eh. Kaya hindi ko napapansin yung ano nila, live nila. Sino ang nasa Saudi, idol Son X? Yung binaba mo sa akin na ano, yung sinasabi mo nagpapalaro, nasa Saudi din sila? Tama ba ako? Sa bagay, si Sir Torret, nasa ibang bansa din yung si Sir Torret eh. Ah, 5:37 PM pa lang po sa Saudi. Ay, ganun ba? Ayan o, si Tukne, naka-live mo si Sir Tukne. Kaya pala yon si Sir Tukne, kanoko ni Sir Torret. Nadikitan ko siya kay Ma'am Astrid, akala ko sinong Tukne, siya pala. Pagka sinasabay sa live ko, hindi talaga ako makakakit, idol, kung nasasabay sa live ko. Hours po lamang ang lamang natin sa oras. Ay, ganun ba? Hindi nga ako makakaakyat, idol Son X, pagka nasasabay sa live ko. Kaya pala hindi ko sila matsyempohan. Pagkatapos ng live ko, anong oras yun?
Matatapos kaya ako, minsan 11 na. Ibig sabihin, hating gabi na ba nun? Ang ano nila, ang pag-games nila. Oh! Kuya ko po nasa Saudi din. Nasa Saudi din kuya ni Sir Travel. Buti ko Sir Travel, hindi ko naisipan pumunta ng ibang bansa. Sir Travel. Sir Travel, maiba na rin lang tayo. Nandito ka na rin lang. Ma-interview na kita. Wala pa ba ikaw asawa, Sir Travel? Meron ako yung rireto sa iyo eh. Magkakariluha na dito. Gusto po sana, Canada. Oh, go na, Sir Travel, habang bata-bata pa. Gabi kasi dito sa mga, gabi kasi dito, so mga 10 o 11 dyan. 11 ang gabi, ayan, wala po, binata ma'am, ayun. Aba, Sir Travel. Ay, naku, bilis-bilisan mo na, makaiwanan ka ng biyahe. Ikaw din, bahala ka. Bagay, bata ka pa naman yata, Sir Travel eh. Ilang taon ka na pa, Sir Travel? Di mo pa kasi niligawan si Sisi Kuy Boyski eh. May pinapaaral pa po na bunsong kapatid. Ay, wow, napakapait naman. Naman. Sana all na lang talaga. Ganun, may ganyan kabait na na anak. Napakabait naman. Pinagpalit yung kanyang kaligayahan sa pag-aaral ng kanyang kapatid. Wow. Bihira yung ganyan, Sir Travel. Yan, marami kang makikilala dyan, Sir Travel, mga dalaga sa dyan sa YT, napakarami dyan. Sipat-sipatin mo na para, makapiling ka na. Yan, pinapagamot ko pa po si nanay ko for maintenance ng gamot. Wow, napakabait naman talaga ito si Sir Travel ba? Sir Travel, napakabait ko naman. Pagpalain ka sana ni Lord. Ayan. Malaki pa ba yung kulang mo sa WH mo, Sir Travel? Ayan, basta live lang ng live, Sir Travel. Tama yung ginagawa mo na yan kanina, yung ginawa mo kanina na pag may pagkakataon, live. Kahit sa gabi, Sir Travel, kagaya nga matutulog ka na, i-silent live mo na yan. Kahit ilang oras yan, okay lang yan. Tambayan mo lang yan, lagyan mo lang siya ng bahagyang ilaw. Tapos kung may isang cellphone ka dyan, itambay mo yan. Kasi check na may sisilip yan sa iyo eh. Meron at meron, hindi po pwedeng wala. Mabilis yan, mabilis ang WH. Ganyan ginawa ko, Sir Travel nung nakaraan. Bago ko matulog, sina-silent ko na yun. Isa-silent live ko na yun bago ko matutulog. Tapos sahayaan ko na siya, 5 to 6 hours, mga ganon. Huwag mo lang palalagpasin ng 10 hours. Saglit lang yung WH ko, Sir Travel. Sabi ko sa'yo, halos 1 month, malaki nakuha ko. Halos 2,000 yung nakuha ko na WH. Kasi pag sinilent mo yan, pag natulog ka, at pag inano mo na yan, pag sinilent mo yan at natulog ka na, 3 klaseng gamot for mom everyday, kaya tsaga lang po. Bakit ano ba sakit ng nanay mo, Sir Travel? Idol Son X, ikaw ba malaki pa kulang mo sa WH mo, Sir Travel? Ay, Sir Son X. Idol Son X, mag-silent LS ka na din. Pag natutulog ka, pwede yan. I-mute mo lang siya. Kasi di ba sabi mo, maingay yung katabi mo, maingay yung kasamahan mo.
I-mute mo lang siya, Sir, Idol Son X. Tapos matulog ka na. O, iwanan mo lang siya dyan. Sana makapasa ako sa interview ni Ma'am Bicolana. Anong interview kaya? Ano ba? Tama ba ibasa ko? Malaki pa pero no worries. Sana makapasa ako sa interview ni Ma'am Bicolana. Saan ba yun? Ano na naman yung interview dyan na sinasabi mo dyan? Sige, mag-start na naman tayo ng katatawanan. Mawawala yung antok ko, Sir Travel. Sabagay, maliskarte si Idol Son X eh. Sir Travel, ganito gawin mo nga sa gabi mag-silent ka. Sa kidney po. Ano sa kidney? Dahil nagtatanong ako kung ano yung sakit ng nanay mo. Sana gumaling na yung nanay mo, Sir Travel. Mahirap kasi yung may sakit eh, sa totohanan lang eh. Siguro mga next week, pupuntahan ko na ulit si Lola doon, Idol Son X, kasi tayo ko ulit yung binablog ko doon, kung ano nalagay. Wawa naman, wala na dito, kasama ko, pero nasa workshop laptop ko, pag nakuha ko yun, gabi-gabi na yan. Oo, Idol, tama yan. Medyo okay na rin po, ma'am. Basta suportado po ako sa gamot. Bumabalik lakas niya. Kaya na kasi pag sa kidney kasi, Sir Travel, talagang mahirap yan. Mahirap yung sa kidney kasi. Sana gumaling na yung mama mo, Sir Travel, ha? Ayan. May awa ang ating Panginoon, hindi niya yan pababayaan yung mama mo. Ayan, mga next week siguro, Idol Son X, may vlog ako ulit para kay Lola. Sikapin ko mapunta nga next week. Kahit medyo busy-busy ako ng konti, kasi medyo malayo kasi dito, Idol lang mula dito sa sakay papunta din sa kanya. Medyo malayo-layo, kaya siyempre, alam mo naman, busy-busyhan din si Bicolana. Tapos syempre, kailangan pag nagpunta ko doon, mayroon ako iaabot kasi kawawa naman siya na tawag dito, umaasa na rin siya kahit paano. Binalan ko nga siya ng mga damit, Sir Son X, kasi parang parang wala na siyang binsan ba. Yung damit niya, sobrang dumi. Tapos punit-punit, kaya sabi ko, maligo siya, dinalan ko ng mga damit. Hey, hello my friend. Ayan, si Warty. Ano ba siya nito? Warty Tila Channel. Ayan, hello, may kalag shout out. Warty Tila Channel. Ayan, good evening. Thank you so much for coming. My friend. Sir Travel, sleep ka na, Sir Travel. Ayan. Okay lang ako, Sir Travel. Sige lang. I'm from Indonesia. Ayan. Sir Travel, sleep na ikaw. May work ka pa yata tomorrow. Ako, pwede akong gumising ng kahit anong oras sa umaga. Oo, sa susunod, magbigay ulit tayo. Oo, Idol Son X, naawa ko talaga kay Lola. Sana lang nagagamit niya yung binigay ko sa kanya na yung tawag dito.
Ayan, basta siguro next week, siguro idol, babalik ako doon. Need ko siyang puntahan kasi hindi ko alam kung ano na nangyari sa kanya. Ayan, thank you so much support po. Ayan, thank you so much my friend, Warty Tila channel. Ayan. Ayan, I will visit your channel, my friend. Please drop your link na lang, CC Worthy Tele Channel. Please drop your link. Idol Son, pagka, sleep na rin ikaw, pagpuyat ka, pag-anto ka ng Idol Son X, kain ka na. Ano may ano sa akin, may jacket ko sa akin. Ayan, 5 billion in the house. Maraming salamat. Kung nandyan ako, dalhin ko yan sa munisipyo para may matanggap buwan-buwan si Lola. Oo nga, Idol Son X, alam mo, mahirap din ako kumilos para sa kanya kasi alam mo kung bakit. Need niya ng sasakyan dahil hindi nga siya makalakad. Tapos, hindi ko rin siya kayang buhatin na ako lang mag-isa. Kailangan ko rin ng katuwang dahil hindi nga siya makalakad dahil yung paa niya. Nakita mo naman yung paa niya putol, di ba? Ayan, si Harig, YouTube. Ayan, how are you? How are you? Ano sabi niya? How are you, my friend? Ayan. Thank you so much, si Harig. Kaya ang may tutulong ko lang talaga kay Lola Idol Son is yung yung tawag dito. Yung mabigyan ko siya ng maabutan natin ng pagkain, yun lang ang may tutulong ko talaga. Sabi ko nga sa'yo, dapat sana Idol Son X, kung noon nakita natin siya agad, naipagamot yung paa niya, makakalakad pa siya. Kung naipagamot yung nasemento yung paa niya, kasi naano yung buto ng paa niya, nadurog ba? Kaya hindi siya ngayon makatayo. Jesse Harig, hello, may galab shout out. Thank you so much for coming, Jesse Harig. Yun ang nakakalungkot doon kasi una-una wala pala siya, maliit lang daw ang bahay niya, tapos wala siyang tubig, nagpapaigib lang. Nagbabayad pa siya ng mag-iigib. Tapos wala siyang kasama sa bahay, nag-iisa lang siya, tapos di pa siya makalakad. O di ba? Talaga namang, kaya nga sabi ko, magligo siya, magpalit ng damit kasi yung damit niya talaga sobrang dapat noon, pero ngayon tingin ko puputulin na yan. Oo nga, Idol Son X, kung yun papatingnan natin ngayon, palagay ko puputulin na talaga yun kasi umano na yung buto niya, yung naglaman na siya. Pero bilib ako sa kanya, Idol. Alam mo kung bakit? Natiis niya yung ganong sitwasyon ng paa niya kasi tinakbuhan daw siya nung nakasagasa sa kanya. Biruin mo, kung di siya naipagamot, gaanong sakit yun na tiniis ng matanda. Kasi namatay yung asawa niya, naiwanan siya, wala silang anak, di sila nagkaanak. Kuya Tap, ayan, Kuya Tap, thank you so much. Ayan, shout out sa iyo. Umabot ka pa, Kuya Tap. Ayan, maraming salamat, Kuya Tap. Thank you so much. Ayan, si Mikri Gamer. Mikri Gamer, ayan. May kalab shout out, Mikri Gamer. Pautang nga po, ha? Ano kaya utangin mo sa akin? Ako pa utangin mo, Kuya Tap. Ako pa utangin mo, Kuya Tap. Ikaw ang may wishlist dyan. Ako wala. Isang hamak na housewife lang.
Ayan, yes, si Harig. Ayan, I will play your video, Sir Harig. Ano ko na nga muna itong music ko ba? Kaya, stop ko muna. Ayan. Para maano ko yung video ni Jesse Harig. Kuya Tap, ako ang pautangin mo. Dahil ako, Kuya Tap, isang hamak na housewife lang. Ikaw, Kuya Tap, may trabaho. Ako wala. Ayan, Jesse Harig. Playing on your video, Jesse Harig. Ayan, ano ba to? Paano ba ito basahin yung ano niya, video niya? Ayan, 1 minute and 9 seconds, si Harig. Jesse Harig. Ayan. Playing on your video, Jesse Harig. Huwag kang maghamak dyan, ma'am. Ha, ikaw talaga. Totoo naman, Kuya Tap. Isang hamak na ano lang ako, housewife. Ano ka ba, Kuya Tap? Totoo yan. Jesse Harig, I play your video. Thank you so much, Jesse Harig, sa pagsilip sa aking live. Thank you so much for visiting to my live, Jesse Harig. Totoo naman, Kuya Tap, isang hamak na ano lang ako dito, housewife. Wala akong trabaho. Totoo nga, Kuya Tap, sa bahay lang ako, ano ka ba? Eh kung ako mayaman, o di sana, marami na akong natulungan, Kuya Tap. Kung ako mayaman. Kung ako mayaman, Kuya Tap, marami na akong natulungan ng mga ano, yung mga sobrang kapuspalan. Ayan, Jesse Harig, already done full watch with your video, Jesse Harig. Ayan, from 55 thumbs up, Jesse Harig. Kasi yun ang pangarap ko, Kuya Tap, yung makatulong ako sa mga kapuspalad, yung mga walang makain. Ako din po, wala din natulungan po. Jesse Harig, thank you so much for my stay here. Kasi yun ang pangarap ko talaga, Kuya Tap, yung makatulong ako sa mga walang-wala. Kaya lang, hindi pa tayo pinagpapala ng Panginoon. Malay mo makapagpa-viral ako ng isang video ko, o di ba? O, doon ako magpo-focus ng pagtulong pag tayo kumikita na. Sa ngayon wala, nga. nga. O, di ba? Masaya lang ako pag namuni na po ako. O, parehas tayo, Kuya Tap, nung di pa ako namumuni, yun din ang pangarap ko, mamuni ako. Pero pag namuni ka na, marami ka pang pagdadaanan, Kuya Tap. Bago ka mamuni, ang dami mo pang pagdadaanan. Pag nag-apply ka. At tumulong po sa iba, ayan. True ka dyan, Kuya Tap. Marami ka pang pagdadaanan, Kuya Tap, pag namuni ka. Ako, ganyan din ako eh. Nung bago ko mamuni, yun din ang pangarap ko. Sabi ko, mamonetize lang ako. Masaya na ako. Ngayon na namuni na ako, Kuya Tap, doon pa lang, Kuya Tap, mag-uumpisa ang laban mo kay YT. Pag ikaw ay namuni. Kasi pag hindi ka pa monetize, pwede kang hindi mag-live, pwede kang hindi mag-upload, pwede kang hindi pero pagka na-monetize ka na, obligado ka na talaga para bang pumirma ka ng kontrata na Thank you so much. Thanks from Jesse Harig. Ayan, you're welcome, Jesse Harig. Ayan, thank you so much for my visiting to my live. Para kang pumirma ng kontrata, Kuya Tap, ng magtatrabaho ka sa ibang bansa. Yan. Ganon, pag na-monetize ka na, hindi ka pwedeng patamad-tamad. Kasi pag nagpatamad-tamad ka, apektado yung channel mo. Tapos yung earning mo na dinadagdagan mo, ayan, kagaya no sa akin, panay ang bawas. Sa halip-halip na isang araw, 24 na. Kaya yan, Ma'am Bicolana. Oo, go lang. Ganun din naman ako eh. Kaya nga ako ginagawa ko, Kuya Tap, sa isang araw, 2 beses akong nagla-live. Kasi para kahit paano, alam mo naman, hindi tayo sikat, maliit lang ang views natin. O, edi at least kahit paano, kung 2 times ka magla-live, makakadagdag views din yun. At saka kailangan may magpapalipad sa iyo para kahit paano makasweldo ka ng maaga-aga. Pag wala, maghihintay ka talaga kung kailan
Kung kailan ka makaipon ng ano mo, ng dollars mo, ayan, ganun yun. Eh, pag kami nagpalipat sa'yo at saka may nagpa-member, kahit papano, yun, mabilis-bilis naman kahit papano. Kaya ako naman, Kuya Tap, nung bago ako mamuni, yun din ang pangarap ko. Sabi ko, mamuni lang ako, masaya na ako. Pero hindi, nung namuni ako, Kuya Tap, hindi pala, noon pa lang pala mag-uumpisa ang laban mo kay YT. Parang mag-i-start, doon ka pala mag-i-start magtrabaho sa kanya. Yan, ganun. Ayan, 7 million people in the house, maraming salamat. Kaya nga sabi ko ganito pala ako, pakiramdam ng na-monetize ka na. Ayan, pagka na-monetize ka na, ang sisikapin mo naman, magkaroon ka ng views, tsaka kailangan makipagkaibigan ka para meron magpalipad sa'yo at meron magpa-member. Ayan, ganun Kuya Tap ang pag na-monetize ka na. At least pag hindi ka pa monetize, o wala man support sa iyo diyan, wala problema. Upload every day po. Ayun, ganun nga Kuya Tap. Kailangan talaga upload every day. Siyempre, kailangan pag may upload ka, natural siyempre kailangan may views ka. Dahil pag wala ka naman din views, wala rin. Kailangan kahit pa paano magka-views tayo. Yun ang importante. Ayan, JC Harwig. Ayan. Nakapin ikaw. Huwag ikaw magbaba ng link. Buti nga ikaw, Kuya Tap, marami kang business eh. Kami wala. Pero dahil ikaw naman, wala ka naman ibang ginagastusan, kaya mo talaga yan. Oy, Sir Michael Kadahon! Sir Kadahon, thank you so much. Ayan, nakaabot pa si Sir Michael. Sir Michael, thank you so much sa pagsilip. Ayan, maraming salamat, Sir Michael. Ayan, bisitahin na kita, Sir Michael. Auto channel na lang kita. Ang mga kaibigan dyan lang po yan. Basta maging mabuting tao ka lang po at pray lang po palagi. Yes, true ka dyan, Kuya Tap. True ka dyan. Tama ka dyan sa sinabi mo. Ayan. Pero hindi rin Kuya Tap. May mga kaibigan na hindi totoo. Tandaan mo yan. May mga kaibigan na hindi totoo pag nakatalikod ka. Ayan nga, tawag dito. Sir Kadahon, dito ako sa bahay mo sa happy 7th birthday, Kuya Mix. Ayan, salamat po, Ama. Ayan, 4 minutes and 20 seconds. Kuya Michael tuloy. Sir Michael, ayan. Ay, sorry po ma'am. Kakatapos lang po mag-live ni Idol Kalog. Ay, okay lang, Sir Kadahon. Ayos lang yan, mama. Ang mahalaga, nakasilip ka naman sa akin. Yun lang, happy na ako dun. O, diba? Kasi sa dami na sinusuportahan natin, Sir Kadahon, minsan din na rin natin alam kung sino yung sisilipin natin. Ako, ganyan din ako eh. Yung bang mata ko maduling-duling na kung saan ako lilipat. Tapos, lalo pag nagkakasabay-sabay. Ayan, okay lang yan. Naintindihan ko, Sir Kadahon. Ayan, naka-play ka na. Naka-play ka na dito sa happy 7th birthday, Kuya Mix. Ayan, salamat po, Ama. Ayan. Ganyan din ako yung pagka lalo pag nagkakasabay-sabay yung mga sinusuportahan natin. Ayan, kaya kailangan marami kang cellphone eh. Alam ko naman po na kilala ko sila pero pinagawa ko po din sila. Kaibigan, basta ang mahalaga hindi ka masama sa kanila. Yan. Yes, true ka dyan, Kuya Tap. Tama ka dyan. Ayan, Sir Kadahon, may ads ka pa. Ayan, siyempre no skip ads tayo. Si Kuya Aliyah. Thank you so much for coming again, si Kuya Aliyah. Ayan, thank you so much. Kaya nga pag nagpi-play ako ng video, di talaga ako nag-skip ng ads. Kasi sa mga malaking bagay yan, sa mga monetize na. Napakalaking tulong yan para sa mga monetize na. Kaya lang nakakalungkot nga lang kasi si Lolo panay ang dinidekwat yung mga dinidekwat yung natin, yung revenue. Bayo sa akin noong isang araw nasa 24 point na yun, 0.9. Abay kaya ang hina tinignan ko, 90 na lang. Lakas kumupit ni Lolo.
Kasi mag-a-update siya, di ba? Di ba mag-a-update siya ata? Every month yata, parang nag-ano siya. Yung parang nire-revisan niya yung mga ano. Kaya siguro ganun. Okay lang, sige lang, laban lang. Ano Kuya Tap? Laban lang. Bawasan man ni Lolo yan. Babalik at babalik naman yan. Huwag tayong titigil. Ayan, Sir Kadahon. Playing ka pa din, Sir Kadahon. Ayan, tinan mo nga, oh. Gabi na, pero may mga naka-live pa, oh. Dami mga nagla-live, oh. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat sa nandyan pa. Si Kuya Aliyah, thank you so much. Ito si Sir Kadahon, palagay ko nakasweldo na to eh. Sir Kadahon, nakasweldo ka na ba kay YT? Ayan, basta tuloy lang, laban lang tayo pareha sa kanila, ano man sabihin nila, basta ang mahalaga, makakatulong ako sa kanila. Yes, true ka dyan Kuya Tap, tama yan Kuya Tap. Laban lang talaga, huwag natin pansinin yung sasabihin ng ibang tao. Ang mahalaga kung ano yung gusto natin sa buhay, yun ang sundin natin. At kung saan tayo masaya, sige lang, go, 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 go lang tayo. Ganon. O, ganon. O, di ba? Bakit gabing-gabi na Kuya Tap ikaw nakakauwi? Ibig sabihin kakatapos mo lang magtinda nun? Ganon? Pag mga ganong oras? Ayan, magtamsak na ako, Idol Kadahon. Yan, malapit na mag-full watch. Mag-comment na din ako bago pa matapos kasi biglang hinihila ni Lolo eh. Ako nag-start 6 p.m. po ng gabi, ma'am, sa araw ng lilitsyon po ako ng paninda ko. Ayun, di napakaraming pagod mo niyan, Kuya Tap. Sobra pagod mo niyan. Ayan, full watch ka na, Sir Kadahon. Ayan, maraming salamat, Sir Kadahon, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan guys, magpapasalamat na ako guys at tayo mag-end na. Nagpuro daldal na ako. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan lahat. Ayan, okay lang ma'am, masaya naman ako at laging ubos po paninda ko. Ayan. Maraming salamat naman Kuya Tap kung ganon. Ayan. Maraming salamat guys sa lahat ng dumalaw sa aking live. Thank you so much. Ayan, kay Idol Kadahon na napasilip din sa ating live. Thank you so much. Kuya Tap, maraming salamat sa iyo. Mag-i-end na ako dahil hating gabi na. Kay Aliyah, maraming salamat. Ayan, hindi ko man kayo guys may isa-isa. Basta maraming salamat. Ayan, magpapaalam na ako guys. Ayan, thank you so much sa inyo lahat dyan. Ayan, maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa live ko. Ayan, thank you so much. Ayan, bless sa atin lahat. Ayan, Kuya Tap, maraming salamat.
Idol Kadahon, ayan, ano na ako, pulwats na ako sa'yo. Pala, ayan. Nakapulwats na Idol Kadahon yung video mo sa akin ha. Salamat marami sa pagsilip Idol Kadahon. Magandang gabi sa lahat. Ayan, mag-e-end na po ako. Ayan, thank you so much. Ibaba ko muna pala ito nakapin ko. Hindi, may nakapin pa pala ako. Hindi ko pa natanggal. Ayan guys, maraming salamat guys. Ayan, bye-bye.